Guys, welcome sa YouTube channel, Tres Maria's Farm. So ito ngayon guys, papakita ko sa inyo ang aming tanim na gabi. Ang sarap-sarap isahog sa, ang laman nito guys, ang sarap isahog sa sigang na baboy ba. Yan o, ang tataba o, tingnan nyo mo. Ang tataba ng gabi. Meron na kaya yan laman? Parang wala pa, ano. Ayan guys, oh, pulang gabi yan. Pula. Nasa ilalim ng aming masaging. Thank you so much guys for watching. Again, please subscribe Tres Maria's Farm. Thank you.